So, mag-i-start na ito ang ating 18. Hi, sir. Good morning. Good morning po. Good morning. Okay, so balis ng ating MCB category 18 to 29. Yung naka-white po. Yan na. Yun, dito yung maputik eh. Dapat dito tayo sa banda rito. Para makikita natin sila. Ayun na, tropa, ang barakuda natin guys. Oh, malayo ah. So, marami sila kanina isa kukunti pa lang yung nakaikot. Kaya naman pala sana eh. Kayang sundan kaso mabagal lang. Bicycle! Anyari ta? Pinakawalan na kayan? Di ba? Road truck red lang. Oh, habol! Sila! Yan! Parating na yung isa nating participants. Wala na yung iba. Kukunti. Ayo. Truck red ka lang din? Oh, di wala na yung iba. Saan na? Ayan, shoutout po sa mga tropa natin na nag-aabang. Ayan. Wala mo, ano pangalan mo? Oh, uy, mahihain. Ba't mahihain ka naman? Ayan. Pugi. Oh. Sila po yung mga kasama ko dito. Ayan. Hinihintay namin yung mga umiikot na bikers. Na 18 to 29 category natin guys. So maputik yung dinadaanan nila. Kaya dito kami nag-abang. Ayan. So mamaya sa final lap, doon tayo sa finish line maghihintay. Ito na yung ating tatlong breakaway. Ayan. Si MJ, Kevin. Ito na, Tropang Anda. Ito yung pang 5. So 5 sila guys na nangunguna. Second lap. Saan? Hindi, unang lap pa lang niya yun. Oo. Okay. Ito po yung iba nating mga participants. Maputik, maputik. Ingat-ingat lang. Ano kayo, truck red? Hey guys, kulit lang sa may vlog. Galingan mo mamaya. Out. Ayan, so yung iba nating umiikot, truck red lang muna sila guys. Ayan guys, hindi na natin nabilang kung pang ilan na itong tropa natin na umiikot ngayon. Ayan, ito yung pinaka tropang Sual, Barakuda. Naparating na guys. Lapit lang. Kaya pa yan. Hello. Truck red. Truck red. Ha? Yun lang. Naligaw daw. Paparating nga rin yung iba. Ano, kasali ka? Kasali ka sa 18? Ay, naligaw daw sila, wala. Sa ating third lap, nangunguna pa rin si MJ Operia guys. Nakasunod si Kevin Docosen. Pangatlo yung... Sino pangatlo natin? Ayan. Tatlo na lang sila. Laminos. Ito na isa nating board response. Pang-4. Si Milan. Ito. Pang-5. Si Ren. Yes, so mahabol sa nating participants. Third lap. Okay.
Huli ka na, B. Ayos lang. Mahaba pa ang laban. Mahaba pa. Hindi kami ito naman. Sabi ko lang naman. Pati Barakuda. Down. Pang ilan na to sa atin? 7, 8. Tinambakan. Nabutasan. Nako. Ay, kayo sa labi na. Pang 8. Pang 8 nating participant. Ay, pat! Sugat na akin bike mo. Ako, saray kayo mangyati, te. Ano yung truck red? Ito, kayo baka alis bike. Lupa. Pang siyam na participants natin yung naka-blue. Pang 10 natin, tropang Barakuda. Welcome back to music channel. Fourth laps natin guys, nakanguna pa rin si MJ Operia, nakasunod si Docosin, pangatlo itong naka-blue. Ay. May sumayad yata dito. Medyo delikado tong part na to guys. Kahoy. Kaya dapat iwasan nila yan. Pang-apat natin, si Milan. Milan yan. Bike. Ito yung pang-5 natin guys. Medyo lumayo yung kanyang agwat sa ating tatlong nauna at yung pang-4. Mabigrali kayo dyan. Oh. Pang... Wala? Ayan pa! Ayan pa! Hindi naman yata umikot yun kanina. Ito parang pangilang ikot niya na to. Pangalaw. Pangilan mo na yun, be. Ha? Pangilan mo na. Anim. Wala man na. 6, 4 pa nga lang eh. Apat na lang. Oh, ayan! Mga humahabol guys. Pangilan mo na, kuya. Pakat mo na, sa makas! Pangatlo na. Ay, hirap na sila. Oh. Mga humahabol. Ayan! Ayan, dalawa. Itong humahabol. Dito sa likod. Tropang Barakuda na rin. Ito na, humahabol pa rin. Ayan pa! Oh, iniwanan na ni MJ yung kanyang mga kalaban. Pang-6 na yan? Pang-6, nakunguna na si MJ Operia guys. Medyo malayo yung kalamangan niya. Nawala yung dalawang kasama niya kanina. Milan? Ito na yung pangalawa at pangatlo natin. Medyo naplatan? Okay, kaya pa yan. Second and third natin guys. Naplatan pala sila kaya nakalamang si MJ Operia. Parating na rin yung iba pa nating participant. Ren sa si Milan. So, dito naman tayo magabang guys ngayon sa may pinakahuling ahonan ng ating ruta dito sa Anda, San Nicolas. Dito sa Barangay San Nicolas, Anda, Pangasinan. At ito nga yung hintay natin yung 18 to 29 category. Pang 7 laps na nila guys itong paparating na ruta na to. Kung hindi ako nagkakamali at medyo nakakalito na. So, hintayin natin kung sino pa rin ang nangunguna.
So malaki ang kalamangan ni MJ Operia kanina guys dahil naplatan yung dalawa niyang kasabayan na si Dokusin at yung naka-blue na jersey. And so dito tayo mag-aabang. Ito yung paakyat hanggang doon. Ito yung huling akyatan papunta doon sa may school sa finish line. So abangan natin. Ayun na. Ito yung mga sumusunod guys. Pang 6 na laps pa lang nila to. Ayan, so ahonan to guys, ahonan. Pag dumating yung iba nating participants, yun na yung ating breakaway group. Yan yung mga humahabol lang. At ito na nga, nangunguna pa rin si MG Operia ng Pangasinan Cycling Team. Malayo? Panalo ka na yan pag diretso mo. Guys, nangunguna pa rin si MG Operia. Ito, overlap. Ang mahabol para sa ating 6 lap. So, pang 7 na ni MJ. Pang 6 pa lang yan. Maganda yung daan. Kaya. Guys, humahabol sa ating 6 lap. Hindi kaya yan. Kevin Dokusin, ito na siya guys. Nasa ilang minutes ba? Ilang minutes? 1 minute lang yata. Mahigit 1 minute yung lap. Ito na yung pangatlo. Hindi. Mahabol din lang to sa 6 lap. Ihabol! Ito na. Sorta natin. Nakahabol pa rin. Wala na yung pangatlo kanina. Yung naka-blue na jersey guys. Pang 7 na rin yata itong mga to. Kaya yan, idol, diretso. Ito na yung breakaway natin kanina na pangatlo. Bakit nahuli ka yata? Simplang. Sayang guys, humahabol yun sa 3rd place pero nasimplang pala. Kaya nilampasan ng iba nating mga participants. Galing! Kayang-kaya! So andito tayo ngayon sa may finish line guys at nangunguna pa rin si MG Operia. Pang 7 pa lang daw yan, 3 pa. May isang minuto. 3 pa. Umahabol guys. Pang-6. Ayesha. Kevin Dokusin umahabol. Hinahabol niya ang ating breakaway na si MG Operia. Coming. Clear the road. Racer is coming. Clear the road. Ay, hindi na pala maglalaro si Uncle Hel dito, no? Kaya pa ba? May mga humahabol guys. Ito. Bobby Corp. Racer is coming. Where is the here? Milan umahabol. Okay. Boss, tabi muna kayo. Ayan na. MG Operia breakaway group. Last 2. Push. Okay. Racer is coming. Parating na yung ating second breakaway. Umahabol. Si Dokusin umahabol guys. Para sa ating 18
to 29 category. Ayan, ang mahabol guys. Pangatlo natin. Pangatlong breakaway yung dumaan. Clear the room. Itong mga to, wala na yata. Oh. Ay, meron. Last 2 laps. Kaya. Diyan lang sila. Ayan. Fourth breakaway. Nakahabol na kaya yun sa pang-pito? Yun ang problema dun eh. Calling race coming. Clear the road. Racer is coming. Clear the road. Ano pang Barakuda? Parating na guys. Pang-apat to. Last 3 laps. Kaya. Okay. Inis. Okay. Mga humahabol guys sa ating 18 to 29 category. Last 3 po. Ay. Lumusot si Milan sa track. Muntingan pang sumabit guys. Papat. Ayan, Milan. Push. Kaya. Tumimplang. Clear. MG Operia. Paparating na yung ating second breakaway. Racer is coming. Si Milan. Kasama yan yung ating mga T-Web category. Yan, nandito na. Last game. Malapit lang. Kalikot. Last yung isa nating 18, nandun na rin. Isa pa! Last lap. Number. Okay, push. Kaya. Sigaw ka, Tad. Puno na ng lupa yung bike. Para sa ating final laps guys ng 18 to 29 category. Tingnan natin kung sinong nauna sa kanila. Gilid. Kung si MJ Operia ba? Ayan na, MJ Operia nga guys. Ang nangunguna. MJ Operia. Ayan. Malupet ang batang Pangasinan Cycling Team. Tingnan natin kung gaano kalayo ang kalamangan niya kay Kevin Docosen. Ayan na ang ating second placer, Kevin Docosen. Ayan guys. Nice game. So, ayan. Third natin sa 18 to 29 category. Last run. Milan sa ating 18 to 29 category. Ayan, survivor tayo. Number.